Hi, yan nagbabalik ako pala si Tony Boy, ang inyong veterinarian. So ngayon pag-uusapan natin yung benefits o yung kaalagahan ng dog grooming. Pero bago yan, gusto ko magpasalamat sa Vitality. Sa pagkatapos po ng ating video, magbibigay po muli ako ng mga free Vitality. Basta po panoorin niyo po yung buong video and sa last part ng ating video, meron po akong konting katanungan doon at pag nasagot niyo, i-comment niyo lang po sa baba and pipiliin ko po kayo or pwede ko po kayo mapili may mili po ako doon ng pwede kong bigyan ng vitality free dog foods yung dog food din po nila magpamamigay din po ako at ganoon din po yung mga face mask magbibigay din po ako ng face mask uh, kasi yung vitality po uh, meron po silang uh, program na kung saan kapag bumibili po tayo ng product nila sila po ay tumutulong sa mga frontliners nagbibigay din po sila ng mga face mask po doon. So, ibig sabihin po noon kapag bumibili tayo ng product nila, sila din po ay nakakatulong. Tayo din po mismo ay nakakatulong sa mga frontliners po natin. Yan! Wow po talaga. So, andito tayo ngayon sa Prime Vet uh, by Dr. Louis Gripal. So, nagkataon na meron po silang uh, grooming. Grooming dito is 400. Sa so small breed, 400. And kasama na po doon ang pagpapaligo, tenga, uh, nail uh, trimming, cologne. So, yun, 400 lang. Pwede din naman ang tao kung gusto niya magpag- <laughs> Ayan, so ngayon nag-take tayo ng konting videos doon. Ongoing ngayon yung grooming and later malalaman natin kung ano yung resulta. So, ano ang importance ng grooming? Ang grooming is uh, very important sa animals. syempre para sa health din nila. Lalo na kapag yung mahaba yung mga buhok, mga shih tzu, gaya nung na ginugroom natin ngayon. Poodle. Poodle, shih tzu, mga So, napaka-important ng grooming. Dito po sa Prime Vet, napaka-mura po ng grooming. Dito po yan sa kabanatuan. Punta na mo kayo dito. Meron po tayong 8 benefits or reasons kung bakit kailangan ng dog grooming. Pinakauna po sa lahat ay better hygiene and smell. Siyempre, pinakaunang reasons kung bakit kailangan natin magpagroom eh yung magiging uh, mabango sila at yung better hygiene nila. Parang tao lang din po na kailangan maligo, kailangan suklayin. Pangalawa po na reason or benefit ay malalaman natin kung meron po siyang flea or pulgas. Kasi kapag tuwing napapaliguan po siya, Nasusuklay at ganun din na uh, gugupitan Maaring hindi po magtuloy yung mga flea na ito Hindi sila daw dami Pero kung sobrang dami po nila Maari din po itong magamot agad Ng veterinarian So yun po yung pangalawang benefits Makikita natin agad kung meron po siyang ongoing Or dumadaming uh, flea infestation Ang pangatlong reason or benefit po niyan Is kapag lagi na po tayong pumupunta sa veterinarian Para magpagroom Makikilala na po nila yung aso natin and then kapag may papapansin silang mga uh, kakaiba kunwari nagsisimulang mga skin infection and merong changes, merong kakaiba sa aso ninyo na maaring magdulot pa ng further na infection or pagkalat ng skin infection, maari po nila itong maagapan agad. Sa pang-apat naman po na naitutulong ng grooming ay yung uh, mapipigilan ninyo yung pagkakaroon ng ear infection. Kasi kapag sa grooming kasama po kasi dyan ang ear cleaning. Maiwasan po natin dyan yung pagkakaroon po ng ear infection na kapag hindi po natin agapan agad, maaari pong ito ay maging bingi yung aso po natin o kaya magkaroon ng mga uh, otitis na maaring mas uh, mahal. Kapag nagkaroon pa yung aso, mas mahal yung gagastasin po natin na pwede naman nating agapan through grooming. Isa pang lima po na benefits ay ang nail trimming. Sa nail trimming kasi, yung benefits naman po nito is uh, maiwasan natin yung hindi magandang posture. Kapag mahaba po yung nail nila, yung mga kuko nila, uh, hindi sila comfortable. And dahil hindi sila comfortable, uh, uh, gumagawa sila ng yung posture nila na pinapakisamahan nila. So kapag matagal nating hindi ni nail clip sila, magkakaroon sila ng mga hindi magandang posture sa paglalakad, sa pagtayo at ganoon din. Pwede sila magkaroon ng mga uh, deformation and arthritis, ganyan. So maapektuhan po yung kanilang uh, stands, yung pagtayo nila and uh, yung comfort po nila. So yan po ang number 5, kailangan po natin silang i-nail trimming regularly para po uh, maiwasan po natin yung mga ganong sakit. Okay sa pang-anim po natin is magkakaroon po siya ng shiny coat at uh, more healthy uh, dog. Kasi uh, kapag sila po ay napaligoan, sila po ay nagupitan na brush, uh, naalis po dyan yung mga dead skin, mga uh, uh, mga dandruff na meron po doon. And then makakatulong din po ito na mas uh, true brushing kapag sinusuklay-suklay niyo po siya pag susuklay-suklayin po siya ng uh, groomer uh, maikakalat niya po din yung mga natural oil po nila na magiging uh, shiny po yung kanilang mga buhok ang pang seven po natin na benefits ng grooming ay yung maaalis po yung mga mat hairs ito po yung mga buhok na nagkabuhol-buhol Uh, ito po ay inaalis din po ng groomer kasi po kapag hindi naalis ito, maari po siyang dumami pa yung mga magkabuhol buhol na buhok uh, at maaring magbigay ito ng discomfort sa inyong aso. At kailangan itong maalis agad-agad. Ang aim po natin ay yung magiging maganda sila, s'yempre magiging uh, cute sila, uh, may guwapo at maganda pa yung aso ninyo. Gaya po ng picture na ipapakita ko po sa inyo ng before and after na binigay po sa atin ni Dr. Louie Gripal at inanyayahan ko din po kayo na pumunta po sa kanyang clinic para sa murang uh, grooming at napakaganda at quality grooming. Para po sa ating free dog food question, free vitality dog food question, ito po ang inyong katanungan. I-comment po lang po dyan at possible po kayong mapili. Ano o magbigay ng isang benefits ng dog grooming? kung ano yung mga na-discuss ko, magbigay ka at kaunting explanation kung bakit importante ang dog grooming. Comment po sa baba. Ayos! Hayop sa galing! Hanggang sa muli!